My name's Manong Jireh. And his with our seed, that's Niyo! Naghalo kami ng alak for Lenny. Kung kailan man ma-upload to, next week na ata yung Election Mania. Alam niyo yung Election Mania? It's like WrestleMania pero election. May 9 Manong! Who's gonna win? Boto ba sila? Boboto ba kayo? Di ko alam Boto ba kayo? Di ko alam kung boboto ba kayo. Yung tipong magbabasa ako sa comments sa Facebook ng mga nag-aaway tapos hindi naman pala sila makakaboto. Sira ulo. Mga hindi naman pala makakaboto. Hindi naman pala rehistrado. Mga walang kwenta. Oo, ako nakarehistro ako sa makakaboto. Mamatay na kayo, joke lang. Sira ulo. Ayo! CJ, it's your bar. Hey, it's your boy, Skinny Penis. It's a bar. It's a gin. I like your gin. Ayan, 2 ounces mga kaugoy. Siyempre, ano muna tayo, maliitan na mix muna tayo. Ba't may dede? Ano yan? Ano yan? Yan yung stopper eh. Ba't mukhang nipple? Hindi mo, Ayan ang mukhang nipple! hindi mo tatanggalin yan. Ba't pakita mo mukhang nipple oh? Ayaw mag-focus! 2 ounces. Focus tayo bro. Oh, focus sa goal. Long term goal. Kailan ka boboto? Bukas! Ano amoy? Tapang. 2 ounces of Grenadine. This one. Siyempre, sana ang kinalabasan ng halo na ito ay pink. Pero hindi ko sure. Ito yung shade na bagay para sa cheek mo tsaka sa lip mo. Tapos pangsampal mo na rin sa ahas. Joke lang. Ano connection na Baliw. Talaga, Grenadine. Tanga na Grenadine. Di nagbabasa tanga. Parang tanga. Ug. Imagine mo, bumper ka, tapos ito yung dugo ng kakain ng ano mo. Hindi, baka sa mga vampire, ganyan yung lasa ng dugo. Don't Lasa- you mean how it looks? Or, ganyan. Dalawa na yun, di ba? Pinaghalo namin ito, Ito, green, tsaka pink. strawberry at saka pineapple. Pareho Pinaghalo lang naman namin. silang tang-tang. Tang- Wait lang, ayaw mag-focus. Focus ka dito. Ganun. Ayun, nag-focus na siya. So, this one plus this one equals. So, Pero kailangan wait lang, i-pick up natin yan. Let's not loiter. Okay na. loiter. Ano gusto mo, liter? Liter naman yung tawag. Liter, loiter. Mas maganda pa hindi yung loiter. 6 ounces ng pineapple tang at saka strawberry tang. Ano ka nasisira ulo? 2. 1 4 5. ba 4? 5. Yan! 7. 6. Kailangan na yelo mga kaugoy. Siyempre, sobrang init nito. Kaya kailangan natin ng pampalamig. Kailangan ng yelo. Wala na nga. Dali, kuha ka yelo. Ako na, ako gagawa. Ako na yung kutsara tsaka yan. Habang kumukuha siya ng yelo, sa previous na halo namin, 1 kuha ka na lang kasi ng yelo. Ayoko! Nakatamad lumabas. Shoutout kay AMR James. Bibili ako pay-per-view nila pag nalaman kong si Kapitantutan kasali. 6 Tama! Bili kayo ng pay-per-view ng Battle of the YouTubers pag nalaman nyo ng si Kapitantutan ay part ng sa match card mga kaugoy. Salamat! Salamat sa inyo. Shoutout kay Channel Without a Name. The memories with this channel. Tapos yung gantong emoji. Ano ba to? Parang, gano'n. Paano? More bloopers pa sana. Has. Ha. Ha? Ano tinawa? Has. Saan? You know? Has. Ha. Hasa. Marami talaga kami bloopers. Lalo na walang scripted sa amin, di ba? Walang scripted dito, kaya ang dami talagang bloopers. Kirisama! Shake thoroughly. Salamat! Shake totally! Bro, ano kaya kulay na to, bro? Feeling ko red. pink dapat naging red. Gogo mo kang syndicate. Red na red nga. Eh no, oh. Chay! Sa tatatatas! Ang bango! Ay! There we go. Ay, putang! Parang may problema ata ako ngayon. Joke lang. Masyado matamis! Walang pinagbago, naging malamig lang. Para siyang candy.
Parang syndicate. Ito ba lasa ng syndicate? Almost. In terms of tamis. Kasi hindi mo nalasa yung alak. Uy, malakas pa naman to. Malakas yung grenadine na nalagay natin. Dapat siguro isa lang yung grenadine na Oh, nilagay natin. that nga isa. Kahit 4 ounce ng tubig lang mga kaunggoy, okay na yun. Rating time! Ikaw nung huli, ako muna. Sige. Okay, so, para sa akin, sobrang tamis. Pero, siguro pag nilagay nyo ng tubig, or tama lang na tubig, 4 ounce. Para sa akin hindi nalasa yun, hindi nalasa ang alak. Lalo na ito, knowing this alak, ang lakas ng aftertaste ng bar pink. Ako naman, I would say differently. I would suggest na bawasan yung grenadine and Bawasan yung dagdagan yung the bar pink. So para sa akin mga kaunggay, I would say flat 9 mga kaunggay. Flat 9. Para sa akin, 9 mga kaunggay. 7.9 sa akin. 7.9. Masyadong matamis, bakit sa lalamunan, hindi lasa yung alak. Ayun, kaya nag-9 sa akin kasi hindi lasa ang alak. At saka lasang candy. Yeah. At may kalasa siyang halo na ginawa namin. Nakalimutan ko kung alin din. Parang may kalasa siya na halo namin, pero alam mo yun, kalasa niya pero iba lang yung ingredients. Siguro pwede na lang din siyang gawing alternative ganun if trip nyo. Ano ulit? Hashtag sorry lever mga kaunggoy. Tagal ko lang hindi nag-shooting ng alak tutorials. Don't forget hashtag sorry liver and hashtag Sabi ko drink responsibly blah blah blah. That's the bottom line because Baron Jireh said so. NRC! Like, comment, share, and subscribe. Ano yung sinasabi natin? Ending. Sino kaya yung hype na yan? Shoutout sa comment of the day. Sino kaya yung hype na yan? Don't forget to vote wisely this incoming election mania. In battle. other words, like the video. Hey! Hey! Hey!